Yeah. Sabi ni Marites, if naghiwalay ang mag-asawa po at may kanya-kanya ng partner sa buhay, yung naipundar nila after the breakup is considered ba conjugal property? Sabi ni Lani, hello po Atty. Tina and Atty. Ran, and hello ho sa lahat. Yan. Yeah. Sabi ni Marites, if naghiwalay ang mag-asawa po at may kanya-kanya ng partner sa buhay, yung naipundar nila after the breakup is considered ba conjugal property? No. Depende I believe na ang naghiwalay dito is what you call the de facto lang, which is, hiwalay lang, break, kumbaga, cool off, mag-asawa. Separation ng, in fact, gano'n, parang kanya-kanyang landas lang. So, ang importante pa rin dito is you still have to look at ano ba ang status nyo according sa batas. Pinahiwalay nyo na ba yung kasal ninyo or hindi? So, kung hindi pa kayo hiwalay, hindi pa kayo nanal, hindi kayo nagpa-divorce abroad, and pina-recognize dito, hindi na-declare as null yung kasal, you're still married. So, kahit may asawa na kayo, hindi naman pwede asawa, no? May partner na kayo. Then, dun pa rin yun sa original na mag-asawa. Mahirap, di ba? Kasi ngayon, maraming ganyan, ayaw na magpaanal kasi magastos. So, gagawin na lang nila. Maghahanap na lang ng panibagong makakasama, tapos mamaya nakakapundar sila ng sarili nilang bahay. Ang problema nun is pupunta yun dun sa conjugal ng original na asawa. Ganon din on the other side, babae man o lalaki. So, kailangan talaga ipaanal yung kasal. Kasi after nyo magpaanal, hinihiwalay na yung properties. So, para pag nag-asawa kayo, ganyan, di ba? At malinis na ang pagkakahiwalay. Pero in this case, it is still considered conjugal property kung hindi kayo, kinat yung kasal ninyo ng korte. Court. Okay? So, yun ang mahirap dun, di ba? Kaya lagi natin ina-advise yun. Di ba? Kung kunyari, naghiwalay sila, tapos naka-jackpot ng magandang trabaho, di ba? Nakapag-abroad, ganyan. Kailangan talaga, kung ayaw mo na mag-share dun sa asawa mo, kailangan mo nang magpaanan. Okay? Sabi ni Faye, hello?